yan? Dambuhala. Dambuhala. Maragulya pa yata yan nung kaysa napon. Ne. Uy. Mapalag-palag pa. Dandang aja ba? Dahil ka dyan, baka ikaw malakbag. Malakbag. Lagay natin itong sangkap natin guys. Oh. Yan. Pag sabay-sabay na yan. Tarik. Sarap yan. Sarap Mayan nito. kaya na. Sarap yan. Mayan kaya. Pili ka muna ako nung. Tilapia. Balik tayo sa spot po natin kahapon. Yun, oh. Ayun, naputulan na rin po natin ng sanga para kitang kita po natin. Ngayon mga kabisayang kap, kasama natin muli si Parin Turin. Ayun, layo. Saka si Ayayay, saka si Tisoy. Ngayon guys, meron tayong bagong kasama, si Kuya Remy. Kuya Remy, ayun. Ayun, malalaki, oh. Ayun. Guys, sana makakahuli tayo ng mga plap-plap pa. Kasi ito sa spot na ito, maraming plap-plap. Yun, oh, malayo lang. Malalaki. Mamaya siguro pare, baka maglulutangan to. Malabo lang yung tubig eh. Ayun, ayun, dalawa no. Kuya Remy. Kuya Remy. Dito ka kaya sa ano ni Lance. Ayun no, dalawa lalaki oh. Yan oh, ayun tatlo oh. Pangadagulda. Tama dagulita oh. Guys, medyo nasa dulo lang tayo ng sanga. Oh, dito na. Balance lang po para hindi tayo malaglag. Hindi baka sumabit ka diyan. Hindi naman. Para makita mo sana. May itak naman tayo. Ayun oh. Layo lang ah. Layo yung target. Iniwanan ako. Yan ang mahirap dyan pagka mabagal bumira. Uy, huli kaya yun. Ay patay pare, putol. Oo, bala. Putol. Unang tira natin, putol ang bala. Ay, parinig. Oh. Ha? Alam mo, nasa lubot niya yan, nasalot dito. Nasalot sa ano yan. Baka maubos yung tali ko dun eh. Maubos yung tali mo niya pag malayo. Kulay asul pa naman ang putang niya. Isang tali ko ito. Laki na no. Hindi pa buti. Tinamaan pare. Naman? Oo. Boy. Hindi kang bagya, pagkalita, para-paras kang... Ayun, kulay asul talaga eh. Hindi, lalapit naman yan. Ayos lang yan, pwesto niya dyan. Katamtaman eh, soy. Problema natin, walang pantungi. Ito, pantungi. Soy. Guys, Hindi na ano, pisnet tayo. naka 1 point. Malaki, langanin tayo ah. Hirap bumaril dito. Hirap bumaril dito. Ay, si Parin Turin nakahuli na naman oh. Laki. Malaki. Meron tayong abangan din eh. Malaki, ayun oh. Nawawala isight ko ah. Lumubog. Andiyan dyan lang eh.
tayo, dito na tayo. Harap tayo dito sa kaliwa. Ay nako, lumubog. Lumubog. Kalingin tilapia na yun ah. Kanina ko pa hinihintay yun eh. Napakabibihirang lumutang. Yan, pwede na siguro yun oh. Yun. Na. Tama. Tama to pare. Tama ito. Ay. Tama. Tama tayo guys. Ayun. Ito naman sanga na to. Si Boy Madagol. Nung dapat nung palit kayo nung Laki guys oh. Laki. Pwede na kaya yan. Na? Kalapit na nito. Tama. Natagos pa no? Hindi ka, barbon. Huli, pulahan. Wala iti. Pulahan. Walang brown no no. Yun oh. Pulahan mga kapisayang kap. Nakaharap to eh. Naka 3 points tayo mga kapisayang kap. Huwag kang umalis, huwag kang umalis. Kulay asul. Ay lumubog pare. Lumubog. Kulay asul pa naman. Alanganin yung pwesto ko rito. Kailangan. Hindi mo nilagay yung ano, duyan. Meron. Tatali ko rito tsaka doon. Malayo na siya oh. Layo na siya oh. Wala. Malakas yung baril mo. Na? Malakas. Tatamaan yan. Uy, tumama pare. Uy! Tumama. Woohoo! Tumama. Malaki! Tumama. Grabe laki nito. Uy. Uy. Naglaban, naglaban oh. Ganito yung kahapon eh. Ganyang kalalaki. Malaki! Ay. Malaki! Grabe. Sakto pala eh. Kilo yan. Malakas yung ngangin mo. Pero di tatama. Alanganin tayo ah. Ano kaya mo? Kaya mo? Kaya yan. Kaya yan. Oh, Napakalaki guys. napakalaki. Yan. Laki ng bibig oh. Putang na. Laki pare. Oh! Ano yan? Dambuala. Dambuhala. Maragulya pa yata yan nung kaysa Oh. isang napon. Ne, Uy. Mapalag-palag pa. dahan-dahan ka dyan ba? Daka dyan, baka ikaw malakbag. Malakbag. Wakas. Ganito yung inaabangan namin kahapon. Oh, bago mo Grabe natatagalin yung bala. Oh. Anong tusok mo muna ba? Para sure. Laki guys. Yan oh. Tusok mo muna sa lagayan natin ng isda ba? Grabe to ah. Baka manakbag yan. Para sigurado na tayo. Ito yung inaabangan natin. Nahuli rin natin sa wakas.
Ito na yun. Nag-aabang ako lang ano dito, si Balay. Dami na nating huli guys. Na? Aliwit at tirap. Ate pa ay malapit. Tumama guys. Tumama. Oo. Uy, laki yata yan ah. Hindi, maliit lang. Malaki yung ano, nasa dulo. 5 fingers na rin pala. Kala ko yung titirahan yung dalawa nasa taas. Nasa taas. Laki. Laki na rin pala. Tumatama na. Tumatama na. Bubuenos tayo ata kanina. Oo. Tumatama na. Diyan ka muna. Uy. Ito na guys. So, Pagi, may. tumatama. Umibalik ang pwesto mo nung. Malalapit lang. Malapit yan eh. Umilap. Taka pwesto mo. Tika rin. Ay, nakawal tayo kayo, nakapangalaki. Kaya mo lang kalalawin, Rita. Saan nakadaling tukad? Malaki na lang, ako paturag. Doon. Pwesto tayo ulit mga kabisayang kap. Hirap ng pwesto rito ah. Nasa dulong-dulo tayo, yun oh. Ay, lumubog pare. Malapit. Laki. Malapit sila. Malapit sila. Sana gabon. Na? Gabon. Sa lupa tumama. Ay, tumama. Ito niya. Tumama. Oh. Tumama. Ba kayo dyan? Uy. Malaki na naman. Di tagal niya pa eh. Nakalubog lang eh. Malaki na naman to guys. Oh. Papalakunin eh. Ito, malaki yung sa kanya. Oh. Ay. Nabuntot pare. Buti may tagal niya pa eh. Oh, galing oh. Parang nangyari kay Diggs Art to ah. Buti na matagal niya ito. Ayun oh, shout out kay Sir Diggs Art. Katulad tayo ng tama sir oh. Baka niya ni patilasa ng palakunin. Nadulo ng naduluhan pare. Naduluhan. Buti na may tagal niya pa eh. Papalakunin eh. Nakunin. Yan pala dito pare. Galing ah. Oh. Dulon-dulo lang oh. Kay Mids Joe, yun, ganito yung hinuhuli niya oh. Ganyan kalalaki. Kay Idol Mids Joe. Guys, ito na yung huli natin oh. Laki. Yan, isisigang po natin. Ito na guys ang ating gagawing sersyado. Tika. At ito yung sisigang natin, no? Yung plapla. Nakasya yata dito eh. Na. Parang mo sir. Meron tayong bawang, luya, sibuyas, Tama ba rin oh? saka kamatis. Luya at sibuyas. Ganda. Pero pwede na. Pwede na yan. Ito guys, oh. Yan. Ila. Ito na, sabay na natin tong Magkiligan mo na ako nung. tilapia. Pre, bawa na. Huwag kang malikot. O, sige, tayo ka. Tayo. Sige.
Uy. Yun na guys, yung ating sersyado. Sarap! Sarap yan. Tikman mo muna lang. Yan no. Next natin tong sinigang na tilapia. Is merong luya, sibuyas, kamatis. Yan, meron tayong okra. Lagyan natin ng tubig. Lagyan natin itong sangkap natin guys. Oh. Yan. Pagsabay-sabay na yan. Correct. Saka pang-asim natin ay kalamansi. May takotsilyo no? Takotsilyo. Nakakuha pa ng kangkong si paring to rin ah. Takotsilyo no? Orin niya. Takotsilyo. Hindi, ganda na. Ang lagyan natin tong okra. Tala mo ba? Oh. Matimbang. Ayos lang yung sabaw nito pare. Ay na, sarap yan. Sarap Bayan na. niya. Lagay natin tong kangkong. Pwede yung kare. Takpan muna natin guys. Lagyan natin tong kalamansi. O malutuin nga na ako. Manchek. Binigay siya ito. Hindi, nga muna, ay nagtatrabaho, hindi naman ginagawa. Yummy. Ayaw, sarap ito. Lasa tilapia na. Kain tayo mga Kabisayang Cup. Andito na po kami sa ano. Tayo guys. Dawa. Ay. Takpin ba? Takpin. Kain tayo mga Kabisayang Cup. Luto na po yung sinigang natin saka yung sersyado. Anak. Anak. Hindi natin na. Matindi. Hindi, lapit duro pare. Hindi abot ko na lang. Din sa gitna. Gitna natin din. Ay, bisa po. Ayun ba yan? Ayun ba yung gitna? Silapit mo yung pare. Yan. Tingin tayo, tingin. Manyaman. Oh. Sarap. Nasaan yung pizza lang? Kamay. Ayaw niyo ng kape. Are, kumuha. Ganyan kami. Kami nagbablog. Ay, kunin mo ayaw kasi. Nyaman po. Sabaw pare. Oh, sabaw. Sabaw pa dyan oh. Soy, suka, soy. Hop, tama na. Pendamol may suka. Bukas na yan. Todo na yun pare. Ayaw niyo magsuka. Bahala ko. Gagalit yan yan. Gagalit si Tisoy. Si ano yan? Si Tisoy. Talagang yung taba niya nasa ibabaw. Ano ito po? Yan ka na. Maraming salamat po sa inyong suporta. Kami po ipauwi na po. Bye-bye. Yan, may naiuwi na rin si pare natin. Ayan. Pang-uwi niya na lang po. Tara, tara. Hanggang dito na lang mga Bisaya Cup. Hanggang sa muli. Malinis na rin yung pinagkainan dyan. Yeah. Salamat naman muli. Yan, itong dahon ng saging guys, nabubulok naman yan. Yun. Ano naman? Tanghali na. Ito mga Kabisayang Cup po, pwedeng karete. Ay, ganito po yung paglagay dyan, no? Ganyan. Patay tayo dyan. Oo nga, no? Forma, no? Pala.